Kasi tama yun. Kuya, alis dyan. Wala rin ba? Hindi, mababaw lang. Puntahan siya. Naligo. Live mo, gago. I-live mo. I-live mo. Lang, haba ng buto mo. Gago, bawal mo na. Bawal Sa na. marriage. Hindi, bawal yan. Tanik, hindi nakaplano eh. Hinintay nilang umalis yung guard bago siya naligo. Ayan na, ayan na. Dito na yung guard. Ayan na yung guard.